O, Piskal, ano masasabi mo sa fish in order dito sa Nagpagal mo Siruma? na! Banwit sa Mauran na Biyernes at Sabado, kunya na Hulyo sa Siruma. Ang daming fish na naman ang nabuwit ng Team Wranglers o BAAC Bicolano Alacham Anglers Club. Kaya ngayong weekend talaga naman kahit maulan, merong sama ng panahon, banat pa rin, patuloy pa rin ang pamimingwit ng mga BAAC teams sa iba't ibang panig ng probinsya ng Camarines Sur. Rainy season na kaya ingat palagi mga ka-BAAC Alochamers. Fish on tight line, Alochamers. Dito pa rin sa BAAC Fishing Flags. Please support, like, and subscribe.